kauna-unahing balita sa loob at labas ng bansa. Pinagit at kinalap ng Agila News Team. Agila Balita. Magandang tanghali, Pilipinas. Sabado ngayon, Disyembre 19, 2015. Ito ang Radyo Agila Balita alas 12. Ako po yung tagahatid balita, Pepito Zamora Guerrero. Sa ulo natin mga pangaling balita, Bagyong Onyok naging LPA na, low pressure at amihan, nagdadala naman pag-ulan na nararanasan. Mga binagyong lugar makakasa ng tulong mula sa gobyerno ayon kay Pangulong Noynoy Aquino. Bilang ng casualty sa Bagyong Nona, umabot na sa 23. Unilateral ceasefire ng Armed Forces of the Philippines sa New People's Army aprobado na ni Pangulong Noy Aquino. Balitang polis, mag-asawa patay matapos masabugan ng granada sa Zamboanga City. Balitang abroad, games isinagawa ng China sa South China. Yan ang ating mga headlines. At ngayon sa detalye ng mga balita. Magpapadala pa rin ang mga pagulan sa malaking bahagi ng Mindanao at Visayas area ang low pressure area LPA na dating Bagyong Onyok. Una nang tumama sa palupaan ng Bagyong Oda kung alas 9:30 kagabi sa Davao Oriental. Matapos ito'y mina ng bagyo at naging tropical depression na lamang. Samantala, makakaranas pa rin ng mga pagulan hanggang sa katamtaman sa ilang lugar sa Kabikulan, Quezon Province at Aurora Province. Sa Metro Manila at iba pang bahagi ng Luzon ay makakaranas din ng mga pagulan mula sa Mahina hanggang sa katamtaman dahil sa hanging amihan. Ditong umaga, ang Pag-asa ay naglabas ng sunod-sunod na babala ng heavy rainfall warning o yellow warning lalo na para sa Negros Oriental na maaaring magdulot ng mga pagbaha sa mababang lugar at landslides naman sa mabuntok na bahagi. Kanina alas 10 na umaga ay itinas din ng Pag-asa ang thunderstorm watch sa Northern Mindanao. Gayun din sa Southern Luzon, kasama ng ilang bahagi ng Albay dahil pa rin sa Northeast Monsoon o amihan. Ayon sa Pag-asa, simula bukas ay unti-unti nang gaganda ang lagay ng panahon, light to moderate rains sa Metro Manila. Sa ngayon, wala nang nakikitang iba pang bagyo na papasok sa bansa sa mga susunod na araw. Sa kagnay na balita, nabigyan na ng kaukulang direktiba si Pangulong Noynoy Aquino sa lahat ng mga concerned government agencies na tutukan ang mga lugar na patuloy na dumaranas ng pagulan bagamat isa na lamang low pressure area o LPA ang dating bagyong si Onyok. Ay kay Communications Secretary Sunny Coloma, maigpit ang tagubilin ni Pangulong Noy Aquino niya tiyaking sa pagkakataong ito ang zero casualty sa mga lugar na kasalukuyan pa rin inuulan. Tinyak ni Coloma na ang lahat ng hakbangin ng pamahalaan ay alinsunod sa nilalaman ng National Disaster Risk Reduction Law kung saan ay magkakatulong ang ibang mga ahensya ng gobyerno. Nauna nang inatasan ng Pangulong Aquino ang Department of Social Welfare and Development DSWD na tiyakin ang sapat na supply ng relief goods sa mga binagyong lugar. Sa kasalukuyan naman ay nakatutok ang Public Works Department sa mga nasirang infrastructure, lalo na sa mga kalsada sa ilang lalawigan sa Nueva Ecija, Oriental Mindanao at Samar provinces. Sa kaunay pa rin balita, umabot na sa 100,494 na katao ang inikas sa Caraga Region at iba pang bahagi ng Mindanao. Inikayat ng National Disaster Risk Reduction and Management Council and DRRMC ang Caraga Region na magsasagawa ng preemptive evacuation dahil sa banta ng malakas na ulan at matinding pagbaha na inasang idudulot ng Bagyong Onyok na naging isang low pressure area na lamang o LPA. Bagaman humina ito at siya na lamang LPA matapos ang maglandfall sa Manay, Davao Oriental, Biyernes ng gabi, inaasang magdadala pa rin ito ng katamtaman hanggang malakas na ulan sa silangan, Hilaga at gitnang Mindanao ngayong weekend. Nanawagan din si NDRRMC Chief Alexander Pama sa mga minero sa Compostela Valley na umalis na muna sa mga minahan bago pa man maglandfall
ang bagyong Onyok para makaiwas sa trahedyang dulot ng pagguho ng lupa o landslides. Umapila rin si Governor Arturo Uy sa mga residente na sumunod sa mga maagang paglilikas bilang paghahanda sa pinsalang maaaring idulot ng sama ng panahon. Naghahig naman ng kahandaan ang Department of Social Welfare and Development DSWD na rumisponde sa mga mangangailangan. Samantala, nagdeklara ng state of calamity si Pangulong Aquino kasunod ng pinsalang dulot ng bagyong Nona, partikular sa bilang ng manasawi at halaga ng pinsala. Ay kay Communications Secretary Sunny Coloma, nag-issue ang Pangulo ng Proclamation number 1186 na nagdedeklara ng state of national calamity. Layo ng nakbang na pabilisin ng rescue, recovery, relief, and rehabilitation efforts dahil sa epekto ng bagyong Nona. Uling nagdeklara ang Pangulong Aquino ng state of national calamity noong Nobyembre taong 2013 kasunod ng hukupit ng Super Typhoon Yolanda. Binanggit sa proklamasyon ang malawakang pinsala at mga namatay sa ilang lugar kabilang sa mga lalawigan ng Albay, Northern Samar, Oriental Mindoro, Romblon at Sorsogon. Umakyat na sa 23 ang bilang ng mga patay dulot ng pananalasa ng bagyong Nona. Ito ang ikinumpirma ng National Disaster Risk Reduction and Management Council NDRRMC matapos ang pananalasa ng bagyong Nona. Ay sa NDRRMC, 13 patay sa Mimaropa Region, 4 sa Bicol Region, 3 sa Calabarzon Region at 3 rin sa Eastern Visayas. Sa kasalukuyan ay 3 rin ang reported missing base sa pinakauling mga impormasyon na natatanggap ng tanggapan ni Executive Director Alexander Pama. Umakyat rin sa halos na 1 billion pesos ang halaga ng nasira sa sektor ng agriculture, samantalang inaalam pa ang lawak ng pinsala sa mga infrastructure. Sa rekord pa rin ng NDRRMC, 161,196 na mga kabahayan ang nasira mula sa 7 lungsod at 35 bayan na sinalanta ng nasabing bagyo. Tiniyak ng DSWD na hindi maapektuhan ang kanilang relief operations sa mga naging biktima bagyong Nona sa Northern Samar sa kabila naman nangyaring ambush. Ay kay DSWD Undersecretary Vilma Cabrera, tuloy-tuloy ang kanilang operasyon kahit muntik nang madamay ang kanilang mga tauhan ng tambangan ng marebelde ang convoy ng non-combatant troops sa lalawigan ng Samar. Ang Armed Forces of the Philippines at Office of Civil Defense, OCD, ay marinding kinondena ang pag-atake ng mga New People's Army, NPA. Samantala, kumuha na rin ng mga pribadong trucks ang DSWD upang tumulong sa paghatid ng mga galvanized roofing materials sa Northern Samar para sa mga bahay na matinding sinalanta ng bagyong Nona. Pinakilos na rin ng local government units, LGUs, na tumulong sa pagsasaayos ng mga nawala ng bahay. Patuloy kayo sumusubaybay sa ating Agila Balita, alas 12 pang Sabadong edisyon. Babalikan natin iba pang kaganapan sa iba't ibang mga dako ng bansa. Tungkol pa rin sa bagyong Nona at Onyok. At samantala ang tumpak na oras, alas 12:16. EBC Eagle Broadcasting Corporation. Ito ang Radyo Agila. Paano sumilang dito sa dulong silang ng isang bansang maliit, subalit kilala sa maraming panig ng mundo? Ano ang katangian ng Pilipinas at lahing Pilipino? Subaybayan ang mga tulang maglalahad nito tuwing araw ng Sabado, 5 hanggang 6 ng hapon. Drama Filipina. Agila Balita. Muli nagbabalik ang ating Agila Balita alas 12 sa pamagitan ng inyong tagahatid balita, Pepito Zamora Guerrero. Sa ikalumbugso ng ating Radyo Agila, inasang tuluyan ng huhupa ang tubig sa ilang bayan ng Pampanga ngayong araw na matapos na ito'y lumubog dulot ng patuloy na pagulan dala ng bagyong Nona. Sa 6 na bayan sa Pampanga ay lubhang naapektuhan ang bayan ng Candaba dahil sa pag-apaw ng tubig mula sa ilog.
ideklara rin ng nasa state of calamity ang Candaba dahil sa pagkalubog sa 16 na mga barangay nito. Tanging ang malalaking sasakyan lamang ang nakakadaan sa barangay Pasig dahil sa sobrang taas ng tubig sa Candaba. Napagkalubanan ng relief packs ang maraming lugar na isolated sa lalawigan ng Isabela dahil sa pagbaha bunga ng 3 araw na walang humpay na pagulan. Umabot sa halos na 5,000 hektarya ng taniman ng mais na may katumbas na mahigit na 64 million pesos bukod pa sa madaming baka at kalabaw na inanod ng tubig baha sa lungsod pa lamang ng Ilagan. Samantala sa 18 bayan at syudad sa lalawigan ng Isabela ay mahigit sa 110,000 na katao ang apektado ng pagbaha. Sa pamamagitan ng mga army trucks ng 5th Infantry Division ng Philippine Army AFP at dump truck ng pamahalang panlalawigan ay ipinamahagi ang mga daang-daang sako ng relief goods sa mga naapektuhan ng pagbaha. Umabot na sa halos na 5,000 na relief packs na may halagang halos 3 milyong piso ang naibigay na sa mga biktima ng kalamidad sa lalawigan ng Isabela. Kinansela ng Philippine Airlines sa PAL Express ang ilang flights nila sa Surigao at Legazpi City dahil pa rin sa sama ng panahon. Nag-abiso rin ng Manila International Airport Authority MIAA na ang mga kanseladong flights ay ang mga sumusunod. Flight numbers 2P2095 Manila to Surigao. Flight 2P2096 Surigao to Manila. Flight 2P2925 Manila to Legazpi. Flight 2P2926 Legazpi City to Manila. Wala namang kanselasyon ng flight sa Mactan, Cebu International Airport. Inilusad ng Metropolitan Manila Development Authority MMDA ang panibagong konsepto ng Oplan Metro Yacal Plus o ang tinatawag na panibagong contingency plan kapag naganap ang malakas na paglindol. Napapaloob sa nasabing plano na makikipag-unayan sa National Disaster Risk Reduction and Management Council NDRRMC ang mga local government units o LGUs sa Metro Manila sakaling tumama ang malakas na paglindol. Ididagdag pa rito ang pagsali ng mga national government sa disaster and relief operations sa Metro Manila. Noong nakarang kasi ay tanging 16 na mga syudad o cities at bayan sa Metro Manila lamang ang kasali. Pinagtibay na ni Pangulong Benigno Aquino III ang suspension of military operations o SOMO ng Armed Forces of the Philippines AFP laban sa New People's Army NPA. Sinabi ni Communications Secretary Sunny Coloma, magsisimula ang nasabing unilateral ceasefire sa Disyembre 23 alas 12:01 ng ating gabi hanggang January 3, 2016 ng alas 11:59 ng gabi. Layunin ng dineklara ng SOMO sa NPA na makakasama naman ng mga sundalo ang kanilang mga mahal sa buhay sa tradisyonal na paggunita ng Pasko at Bagong Taon. Noong Martes lamang, nagdeklara rin ng NPA ng unilateral ceasefire na magsisimula rin ng December 23 hanggang January 3 bilang pakikisa sa pagdiriwang ng holiday season. Nangangahulugan ito na ititigil nila ang mga operasyon laban sa pwersa ng gobyerno. Patuloy kayo sumusubaybay sa ating Agila Balita alas 12. Medyo kumalma si LP Standard Bearer Mar Rojas sa pakikipagbatuhan ng putik sa PDP laban presidential candidate na si Davao City Mayor Rodrigo Duterte. Ay kay Rojas na handa siyang magipagdebate anumang oras o araw kay Duterte sa halip na magsampalan, suntukan o barilan. Sinabi ni dating galim ng Department of Interior and Local Government DILG, dapat na nilang itaas ng alkalde ang level ng kanilang sagutan sa political arena. Iginit ni Rojas na dapat buksan ang mga tunay na issue, partikular ang mga problemang kinakaharap ng mga mamamayan. Magugulit ang ihayag ni Duterte na handa siyang magipagdebate kahit kaninong kandidato matapos ang World War nila ni Rojas.
Inulat ni Ruben Castor, petitioner ng disqualification case ni Davao City Mayor Rodrigo Duterte, ang publiko ng aminin nito na supported din siya ng alkalde sa pampangunang eleksyon sa Mayo 2016. Dumalo si Castor sa pagdinig ng First Division ng Commission on Elections or COMELEC sa inihain niyang disqualification laban kay Duterte sa kinukwestiyong substitution para maging kapalit ni Volunteers Against Crime and Corruption o VACC Chairman Martin Dino sa presidential elections. Ngunit niliw nitong wala itong galit kay Duterte, kundi sa nais lamang umano na sumunod ito sa batas. Anya, ginagawa lamang ito ang tama at naayon sa legal na proseso at naniniwala siyang tungkulin niya bilang isang law-abiding citizen ang paghahain ng disqualification case laban kay Duterte. At ngayon sa ating Balitang Business. Impormasyon at kaalaman sa kalakalan. Balitang Business. Sa ating Balitang Business, pinangunahan ng negosyanteng si Jacinto Nang at pambansang kamao Manny Pacquiao bilang nangunang taxpayers sa taong 2014. Ayon sa Bureau of Internal Revenue o BIR, nagbayad ng 289.1 million pesos na regular income tax si Nang, may-ari at founder ng Rebisco Biscuit Corporation. Si Nang ay nakatala sa Forbes magazine bilang ika-36 na pinakamayamang tao sa Pilipinas sa taong ito, 2015. Samantalang si Congressman Manny Pacquiao naman ay nagbayad ng 210.3 million pesos na regular income tax sa taong 2014. Ang congressman ay tinuturing na ikalawa sa highest paid athlete sa buong mundo sa taong ito at may kabuuang kita na umabot sa 62 million US dollars. Pasok din si Presidential Sister Chris Aquino sa top 10 highest taxpayers sa 2014 matapos magbayad ng 54.5 million pesos na buwis. Nasa ikasyam na pwesto naman si San Miguel Corporation Chief Executive Officer CEO Ramon Ang, nagbayad ng buwis na 51 million pesos. At ngayon sa ating Balitang Pulis. Balitang Pulis. Sa ating Balitang Pulis, patayang isang mag-asawa at 4 na iba pa ang sugatan matapos masabugan ng granada sa Zamboanga City. Kinilala ni Chief Inspector Joel Tuto, hepe ng Zamboanga Police, ang nasawi na sina Danilo Ocampo at Marites Ocampo, habang isinugod naman sa ospital ang mga bata. Sa inisyal na pagsisiyasat, nagkaroon ng mainitang pagtatalo ang mag-asawa sa kanilang tahanan sa Sitio Agrarian, Barangay Patalon. Aksidente manong natanggal ng lalaki ang pin ng granada dahilan upang ito'y sumabog kung saan dead on the spot ang mag-asawa. Patuloy pa rin inimbestigahan ang naturang insidente. Ongoing ang investigasyon ng Bureau of Fire Protection BFP sa Pasukin, Ilocos Norte sa nangyaring sunog sa ilang pagawaan ng asin o salt refinery at bahay sa barangay Estancia sa nasabing bayan. Ay kay SFO2 Keith Cuepo ng BFP Pasukin, Ilocos Norte, 2 salt refinery at 2 residential house ang tuluyang tinupok ng apoy, samantalang ang isa pang pagawa ng asin ay partially damaged lamang sa nangyaring sunog. Ang 2 totally burned na salt refinery ay pag-aari ni Arnold Garcia at ang partially burned ay pag-aari naman ni Elvira Anita Lazo, habang ang 2 bahay ay pag-aari ni Jennifer Duran at Eusebia Garcia. Hanggang ngayon ay hindi pa matukoy ang halaga ng nasunog na ari-arian dahil hindi pa nagbibigay ng proof of damage ang mga may-ari sa mga pabrika ng asin at mga bahay. Wala namang naiulat na saktan sa nasabing pangyayari. At ngayon sa ating Balitang Showbiz.
Sa ating balitang showbiz, nagtala ng record ang bagong Star Wars movie na The Force Awakens sa opening night sa Amerika at sa Canada. Ito ay matapos kumita ng 57 million US dollars sa opening night. Laki, no? Nalampasan nito ang record na dating hawak ng Harry Potter and the Deathly Hallows Part 2. Noong natatandaan mo yan, taong 2011 yun, Jonas, na? Una nang na-break ng Star Wars ang opening day record sa United Kingdom, UK o Great Britain at Ireland na dati ring hawak ng Harry Potter and the Deathly Hallows Part 2. Napanood mo si Harry Potter? Sa pasakay ng walis, lumilipad. At ayon sa mga analyst, posibleng maging biggest selling movie of all time. Wow! Ang nasabing pelikula, Harry Potter and the Deathly Hallows Part 2. Inaabangan ng mga Pinoy ang sunod-sunod na coronation night ng major international pageants simula bukas hanggang sa Lunes kung saan merong mga pambato ang Pilipinas. Mamayang gabi, nako ito, tutukan nyo ito. Ang China at ang Pilipinas pareho lang ng oras. Opo, mamayang gabi. Kung alas 7 doon, alas 7 din dito. Mamayang gabi, tututukan ng Miss World Journey ng Nueva Vizcaya Beauty na si Hilary Parungao sa Sanya, China. Ay kay Parungao, pinakamagandang regalo sa kanya. Sakaling maibigyan nito sa bansa ang pangalawang Miss World Crown. Sunod ay Megan Yang noong 2013. Noong nakarang taon ay nagtapos ang Pilipinas sa top 25 ng Miss World sa pamagitan ni Valerie Wegman. Sa Disyembre 20, kailan ba ito? Bukas. Disyembre 20 sa Las Vegas. 21 na rito. Opo. Kung 20 sa USA, 21 na po dito. Advance tayo ng 12 oras sa New York. Kung ang pagbabasihan ng oras, New York ang Pilipinas, ngayong alas 12 po ng tanghali ngayon. O, 19 ngayon, Jonas, no? Doon. Mamiyang, ngayon, 20 na rin ngayon, pero madaling araw pa lang sila. Alas 12 ng tanghali tayo, advance tayong 12 oras sa New York, USA, advance po ang Pilipinas. Sa December 20 naman, sa Las Vegas, USA, o araw pa ng Lunes, yun yung sinasabi ko kanina. Sa Pilipinas, all eyes din ng mga Pinoy kung masusungkit ng kakayan de Oro Beauty na si Pia Alonso Wurzbach ang pangatlong corona ng Miss Universe sa Pilipinas. Naku, dami na nating mga beauties, ano? Ang unang-unang beauty na hindi ko makalimutan itong si Gemma Guerrero Cruz Araneta, 1963, nung siya manalo. 1963 ko doon sa amin sa Long Beach, California, napanalo niyang titulong Miss International. At ngayon, sa ating balitang abroad. Mga pangyayari sa labas ng bansa. Balitang Abroad. Sa ating balitang abroad, isang war games ang isinasagawa ng China sa kabila ng hindi matapos-tapos na tensyon sa South China Sea dahil sa agawan ng teritoryo. Ayon sa kanilang opisyal na pahayagan na People's Liberation Army Daily, isinagawa ang war games sa lawak ng ilang libong kilometro sa South China Sea. Dineploy nila ang mga warships, submarines, early warning aircraft at fighter jets para sa nimoy isang paghahanda o pagsasanay para sa isang giyera. Wala akong nananalo sa giyera. Hinati ang Chinese military sa dalawang grupo ng red at blue teams na parehong nagsanay na magpalihis o ilagan ang mga missile na ipupukol sa kanilang mga barko ayon sa Deputy Chief of Staff ng South China Sea Fleet at Commander ng Red Team na si Li Xiaoyan. Kailangang maranasan ng kanilang pwersa ang mga mahirap na sitwasyon upang sa totoong pangyayari ay hindi sila magpanik at may panalo nila ang laban. Matatandang walang pakundangang inaangkin ng China ang buong South China Sea na tawag natin ay West Philippine Sea at inaargabyado ang mga bansang Vietnam, Malaysia, Taiwan, Brunei at maging ang bansa nating Pilipinas
sa mga teritoryo ng mga ito. Isa pang balitang abroad, patay isang Pinoy sa Sandakan, Malaysia matapos masunog ang barkong kanyang sinasakyan. Kinilalang biktima na si Susulan Abraham, 36 anyos, na natagpuang pagpanglutang sa karagatan ng Malaysia. Kargado ng 470 drum ng petrolyo ang ML Harma nang sumiklab ang sunog na kumalat din sa iba pang bangkang gawa sa kahoy. Ayon sa Malaysian Maritime Enforcement Agency, patungo sanang Bonggao, Tawi-Tawi sa Pilipinas ang barko upang magatid ng 94,000 liters ng petrolyo nang magkaroon ng pagsabog sa engine room na sinundan ng isa pang pagsabog. At base sa investigasyon, madaling kumalat ang apoy dahil sa kawalan ng fire extinguishers at wala ring life jacket ang mga crew. Kaya posibleng maharap sa kaso ang may-ari ng barko habang inaalam din kung ano ang sanhi ng pagsabog. At yan ang naging kabuuan ng ating pagulat ng mga pinakuling pangyayari na ganap sa loob at labas ng ating bansa. Tampok sa ating Agila Balita, alas 12, pang Sabadong edisyon. Samantala, sa ngalan ng ating mga nasama sa Eagle News Service, sa ating executive producer Laila Tumanan, sa ating mga technical side Jonas Pascual, at sa ating mga reporters na nakatalatag sa labas, mag-ingat lang po tayo dito sa ating sa panong ito sapagkat kita ninyo 20 bagyo, Nona at Onyok. At ang sabi naman ng Pag-asa, sa susunod pang mga araw, baka bukas hanggang Lunes ay maganda na po ang panahon. O siya nga pala, bukas, Pepito, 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 mi corazon. Pep News is the name of the game. Sunday, ang guest natin si Madam Governor ng Ilocos Norte, Madam Amy Marcos. 4 na araw kami doon, Jonas, ha? Doon kami nag-shooting. Bukas si Tony Carag, yung isang binibini na may-ari ng isang resort. Napakabata niya na isang businesswoman, kuya. Then siguro sa Sunday, si Mayor Eva Marie Singson Medina, yung pamangkin ni dating Governor Luis David Singson. Uy, magandang bigan, ha? Ang bigan po ay kasama sa Seven Wonders of the World. Yung mga relics, yung mga kalye, yung mga panahong Kastila, at yung mga bahay doon, na-preserba po hanggang ngayon. Yan po ang ipipicture ng Pep News TV show, heard every Sunday, alas 4 hanggang alas 5 ng hapon. Pep News is the game. Pepito. Nagiging ano na yun, kuya? Virus. Viral yung dance move na yun. Ewan ko paano ko na-invento yun. Paikot-ikot kamay, clockwise, counterclockwise. Kahit ako saan mapunta. Kanina naman nagpapa-selfie sa Tandazora, sa Luzon. Alam mo na ba yung nakakagusto doon sa... Ayun! Yung si Alexander De Rossi naman, pataas ang kanya, no? Ha? Si Victor Rude naman, para akong buliw. Si Amy Marcos, maganda yung kanyang pagkasayaw, ha? Yung pep dance move na yun. Even James D, ha? James D, Edularde. Lahat sila nagda-dance move ng Pep News. Anyway, maraming salamat po, mga kaibigan, sa inyong pagsubaybay sa ating mga palatuntunan dito sa Agila, Radyo Agila. Ako po inyong tagahatid balita, Pepito Zamora Guerrero. For brevity, call me Pep. Pep News. Magandang tanghali, happy weekend sa inyo lahat. Mag-ingat po tayo dito sa lalong-lalo sa mga sinalanta ng bagyo. Thank you po. God bless. Sumayin niyo ang mga balitang kinara, maingat na sinunod at inihanay ng Eagle News Service. Agila Balita. Agila Balita. Years of excellence in broadcast communication. EBC,
Eagle Broadcasting Corporation. Ito ang Radyo Agila. DCEC 1062 sa Mega Manila, WIN 1080 sa Northern DCEL 1260 sa Southern Tagalog, DXED 1224 sa Southern Mindanao. Ito ang Radyo Agila. Isang puno, buong bansa. This is the TED Radio Hour. Each week, groundbreaking TED Talks. TED Talks. TED. Technology. Entertainment. Design. Is that really what it stands for? I've never known that. Delivered at TED conferences around the The world. gift of the human imagination. We've had to believe in impossible things. The true nature of reality beckons from just beyond. Those talks, those ideas, adapted for radio. From NPR. I'm Guy Raz. Coming up, hacking is based on shortcuts, figuring out how to do things in an ideally ingenious way. So you can't step on the brakes very quickly. But if you do this, it's quick. And there are times you might like to do something quick. It's asking what happens if I do this, and then doing that over and over again. What if I hook it up backwards? this episode, the hackers. First news. It's the TED Radio Hour from NPR. I'm Guy Raz. And on the show today, meet the hackers who could change everything. So recently, we called up a computer hacker. We caught him in the middle of a huge hacker convention in Las Vegas. It's called DEF CON. And while you are at the DEF CON conference, you don't use the ATMs, you don't check your email, you don't trust any of the Wi-Fi networks at the conference either. Basically, you don't trust anybody. That's the way it works. Wow. So you're using like a pen and pad while you're at like this super high-tech conference. Pen and pad works very well. That's what I recommend when you're at DEF CON. That's Mikko. Mikko with a very long K. Last name is Hyppönen with a very long P. So Mikko's from Finland, and he's in cybersecurity, and he's one of the good guys. I'm a hacker, but I'm the good kind of hackers. And I've never been a criminal. Many guys in this field used to be breaking into stuff. And yes, there are people here who are breaking into systems, not just people who are trying to defend against systems. Anyway, we pulled Mikko away from DEF CON for a few moments so he could tell us a story that he told on the TED stage about two early computer hackers, the hackers behind Brain. Originally, I first encountered Brain in 1986. Brain was the world's first PC computer virus. No one knew where it came from, but they knew how it was spreading. At the time, people were moving data around on floppies because there was no networks, there was no internet, there was no email. If you had to move something from one computer to another, you copied to a floppy disk and then you moved the floppy to the second computer. But if that floppy disk was infected with Brain, you also moved the virus from one computer to another. And it didn't do anything to your computer. It just sat on it, and you were powerless to stop it. It was a simple virus, and it was actually ahead of its time, way ahead of its time. It's surprisingly advanced, and it has surprising features, including a capability of hiding itself. So when your PC is infected by Brain, and you go and look at your floppies, you will not see Brain on the floppies. It's watching you, watching it. And if you try to look at the copy of Brain, it fools you and gives you a clean image of a floppy instead. And we would call this a stealth virus at the time. So Brain came and went, and since it didn't really hurt anyone for a long time, nobody really bothered to find out where it actually came from. Until 2011, when I realized it's going to be the 25th anniversary of the Brain virus, I started looking into it, and I wanted to find out who wrote it. So I went back, and I remembered there was text inside the virus. And sure enough, there was text inside the virus, inside the Brain code. Text in English. What did it say? Well,
You want me to read? Well, let me see what I have here. So when you took a brain-infected floppy and you looked at the very beginning of the floppy, at the boot sector area of the floppy disk, inside the code of the boot sector was this short text which said, "Welcome to the dungeon, 1986, Brain and Amjad." And then it has an address in Pakistan, 730 Nissan Block, Allama Iqbal Town, Lahore. Then it ends with the text, "Beware of this virus. Contact us for vaccination." Huh, that was very very friendly of them to include all that information in their virus. Yes, and it's a bit of a mystery. And when I started investigating this again in 2011, I basically looked up the address in the virus on Google Maps. There's still this road in Lahore in Pakistan. So I decided to go there and find out if the guys are still there. So a couple weeks later, Miko's walking down a street in Lahore, Pakistan, looking for the two guys mentioned in the code, Basit and Amjad. And I tried finding 730 walking down the road, and then I see that there is a building which says Brain on the side of the building. Brain Computer Services. Huh. Obviously, that's the place. That's a clue, right, at least? Yeah. And I knocked on the door. You want to guess who opened the door? Basit and Amjad. They are still there. So here, standing up is Basit. Sitting down is his brother Amjad. These are the guys who wrote the first PC virus. And of course, we had a very interesting discussion. I asked them why. I asked them how they feel about what they started. And I got some sort of satisfaction from learning that both Basit and Amjad had their computers infected dozens of times by completely unrelated other viruses over these years. So there's some sort of justice in the world after all. I had heard of these guys for so many years, and of course they made history. So it was really exciting to actually meet them in the real world and shake their hands and speak with them. So why did they do it? Why did they make it? Well, that was the key question, and that's exactly what I wanted to ask them. What's the motivation? Why did you do this? And it turns out that the reason was that they had been programmers for years, even before Brain. They had been programming larger computers, Unix-based computers. And then when they started using PCs, they realized that these things are really insecure. And they wanted to prove how easy it would be to write a virus which would completely automatically infect computers and spread around. And Brain proved to everybody that indeed these new PC systems in 1986 had no security whatsoever. Now, the thing is, if you use a PC today, the security on your computer was developed in part because of Brain, because of what Basit and Amjad created. These guys weren't evil at all. They weren't evil even then, 25 years ago, when they wrote the first PC virus. Their intention was never to cause harm to anybody. And they didn't, of course, realize that they made history when they wrote the first PC virus. But Brain was the only virus they ever wrote. And they never meant to destroy any data or cause any harm for anyone. And the thing that bothers guys like Mikko Hyppönen is what the word hacker has come to mean, because hackers are bad, right? Well, not all of them. And hopefully, by the end of today's show, you'll agree. Because all of our TED speakers today are hackers for good, hacking into our brains, our environment, even into the DNA of extinct animals. Hackers trying to save the world. So, let's go. But what did hacking mean to you when you first started to write about it? Was it a widely used word? Yeah, hacking had been around as sort of a student spare time, waste of time thing to do. And a hack was just a kind of an amateurish, delighted shortcut right through the membranes of standard institutional apparatus. This is Stuart Brandt, writer, environmentalist,
hacker. And back in 1984, he was in this incredibly weird documentary. It was called Hackers, Wizards of the Electronic Age. And it kind of explains Stuart Brand's place in the world of hackers. One longtime supporter of hackers is Stuart Brand, editor of the Whole Earth catalogs. They are shy, sweet, incredibly brilliant, and I think more effective in pushing the culture around now in good ways than almost any group I can think of. To make his point, Brand invited 100 top computer designers to an exclusive hackers conference in this secluded campsite north of San Francisco. You were like a connector, curator type of person before that became like a fashionable job description. Yeah. Well, curating is a form of hacking because, in a sense, it's a shortcut to getting other people to do the work. And to seeing the work, I guess, right? Yeah, and work in context of each other. What you do is you throw together interesting people and interesting problems and turn up the heat and watch what happens. So this is where Stuart Brand's story really begins. It's a story about someone named Martha and what she has to do with hacking. We'll get to that in a minute, but first let's meet Martha. Can we see Martha's house? Yeah, sure. We can walk up that way. We sent our producer Brent Bachman to meet the guy who could introduce us. So she resides in case Z11C. What are we smelling? Dead bird. Yeah, birds have, depending on which drawer you open, you'll get some very unique smells. That's Chris Malensky. I work in the Division of Birds at the Smithsonian Institution. He's basically Martha's landlord. And okay, she's a dead bird, but not just any dead bird. This is sort of a rare occasion where we actually know the exact time of an extinction. Martha died exactly at 1 p.m. on the 1st of September, 1914. So Martha, who now lives in a climate-controlled case in the Natural History Museum here in Washington, D.C., she was the last living passenger pigeon, the very last of her kind. Passenger pigeons were, at one point, one of the most common birds in North America. And today, like so many species, they're gone, extinct. And Stuart Brand, he believes he can change that. Here's his TED Talk. Carolina parakeet was a parrot that lit up backyards everywhere. It was hunted to death for its feathers. There's a bird that people liked on the East Coast called the heath hen. It was loved. They tried to protect it. It died anyway. A local newspaper spelled out, there's no survivor, there's no future, there's no life to be recreated in this form ever again. There's a sense of deep tragedy that goes with these things. And it happened to lots of birds that people loved. It happened to lots of mammals. The extinctions still go on. There's an ibex in Spain called bucardo, went extinct in 2000. There was a marvelous animal, a marsupial wolf called the thylacine, Tasmania, south of Australia, called the Tasmanian tiger. It was hunted until there were just a few left to die in zoos. Sorrow, anger, mourning. Don't mourn, organize. What if you could find out that using the DNA in museum specimens and fossils, maybe up to 200,000 years old, could be used to bring species back? What would you do? Well, what Stuart Brand did was decide to bring them back. He joined a movement of scientists interested in something called resurrection biology, or better known as de-extinction. And this is how Stuart explains it. The ability to basically edit the genes from extinct species into the genomes of a closely related living species and basically turning that living species into the extinct species. Stuart Brand's plan for hacking into the animal kingdom and bringing Martha back? That's in a minute. I'm Guy Raz, and you're listening to the TED Radio Hour from NPR.
It's the TED Radio Hour from NPR. I'm Guy Raz, and on the show today, the hackers hacking into machines and humans, and in the case of Stuart Brand, the DNA of extinct animals. It's a movement of biological hackers called de-extinction. De-extinction is a hack in a way. Part of what's going on in this century is that it's becoming a biological century, and biotech is the heart of that, both for doing the science and increasingly for doing the engineering. And my fellow environmentalists made the mistake back in the 80s of becoming averse to genetically modified this and that. And as a result, completely excluded themselves from the cutting edge of important science that relates to everything to do with conservation and various things that environmentalists care about. I mean, I can't be the first one to say it, Stuart, but I mean, this sounds Jurassic Parky. Happily, Jurassic Park is about dinosaurs because it's a negative story, all those velociraptors. And dinosaurs are not candidates because they've been gone for 36 million years. And the oldest DNA that we've found, 700,000 years. The good thing about Jurassic Park is it taught a generation of people who are now of professional age that bringing something back from extinction is a cool thing to consider and maybe not out of the question. Back to Martha, the last passenger pigeon ever. Chris Malinsky at the Smithsonian reads the tag that was tied to Martha's leg when she first arrived at the